Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. All right, kay bigan, welcome to the parking university and car university kay bigan. Okay? I'm hoping you kay bigan na sa magandang kalagayan ka. Everything is good kay bigan. All right eh, ito yung topic natin ngayon kay bigan, ito yung Power of Assumption. Ito yung uh, ano ni Nobel Goddard. Okay? So, i-share lang natin to kay napakagandang uh, learning or napakagandang shift sa mindset natin. Um itong um, speech ni uh, Neville Goddard about power of assumption mga kaibigan okay so ano nga ba tong power of assumption okay itong power of assumption kaibigan is para tong um, nag assume tayo sa mga bagay na gusto natin or the person you want to become na nangyari na kahit hindi pa siya nangyayari okay so ah napaka-weirdo na to kaibigan okay pa kung una mo tong i-practice parang na-weirduhan -we ka dito kasi parang kang nagpa bakit uh, nag assume ka ng something na ando na kahit wala pa So ano ka ba baliw yun yung sabihin ng iba kaibigan but this power of assumption kaibigan ito pala yung mag open up sa universe kaibigan na na you are ready to receive kasi yung subconscious mind nga natin kaibigan, okay, yung brain na natin kaibigan, reality or imagination, kaibigan, hindi niya ma-identify kung ano yon reality ba siya or imagination lang, okay, so yung subconscious mind natin, yung brain natin is, um, akala niya as long as napi-feel mo, ano yung napi-feel mo ngayon, ano yung ina-imagine mo nagre in ano niya nga as a reality yan, so it could be imagination or a physical yan. hindi niya ma-identify -ma so akala niya totoo so kung ina-assume uh, itong power of assumption uh, ina-assume natin na mangyari yung mga bagay na gusto natin or mangyari yung the person that we want to become before pa siya hindi nangyayari so bakit ano yung power nito kaibigan so kasi uh, ito na yung kaibigan say, yung brain natin or subconscious mind natin pag pinifeel natin for example uh, nag-assume tayo na mayroon tayong sasakyan uh, dapat kung mayroon man tayong gustong sasakyan dapat napaka detail daw yun kaibigan what is the model of the car ano yung size sa car ilang seats siya so leader ba siya so din i-assume natin na nagmamaniho ka sa car um, um dapat uh, gr grateful ka na na receive mo na yung uh, blessing na yun dumating na kahit hindi pa siya dumating so yun yung power uh, of assumption kasi ito daw yung mag-open up sa universe kaibigan na na you are ready to receive more wow so hindi natin to patutulan sa school kaibigan dito lang to sa uh, real life uh, uh, real life na buhay at saka parking university or sa uh Car University. So, ano yung uh, mga uh ano daw kay mga possibilities na paano natin ma maging realidad tong uh, power of assumption. So, isa daw tong isa ang yung pinakaano sabi ni Neville Goddard is uh, dapat ikaw ay maging grateful, gratitude kay bigan. Gratitude, okay? So, kahit wala kamang uh anything ngayon feeling mo walang wala ka talaga kaibigan but you will start with gratitude be grateful to the present okay to the present kaibigan ano yung andyan mo ngayon grateful ka at saka ito itong technique na yun kaibigan before mo siya ma-receive magpapasalamat ka na okay so for example thank you for having the house na na na, na receive ko si imagine mo yung house mo ilang doors uh, and, uh, ganito kalaki yung kung sasakyan man or it could be a career man ng gusto mo or it could be uh, sports man yan so ini imagine mo nagpapasalamat ka na sa sa bagay kahit hindi pa siya dumating inaassume mo na na andyan na siya okay so nililib mo yung buhay mo na, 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 na nangyayari na siya ngayon kasi ganito na yun kaibigan so, so it will open up to the universe at saka yung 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 subconscious mind natin kaibigan as chore na hindi niya alam na kahit imagination or reality and hindi niya alam na Uh, inanyo na lang yan as a reality so hindi niya alam is it could be imagination or it could be nangyari na so magsasuggest yung subconscious mind natin kaibigan na align sa goal na mo or align sa mga bagay na ini-experience mo ngayon or pinifeel mo ngayon okay for example it could be you want love it could be your relationship it could be abundance financial so it depends sa tao kung anong gusto mo so kung ano daw yung gusto mong mangyari i-assume mo na nangyayari na siya at saka magpapasalamat ka, grateful ka, gratitude ka na nangyayari na siya kahit hindi pa siya nangyayari. Okay, weirdo to. Weirdo na to kaibigan kasi uh, hindi natin to conventional na ginagawa na nagpapasalamat tayo. Magpas most likely magpapasalamat tayo kung andito na. So hindi na yun. Uh, yung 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 uh, concept na yun kaibigan na magpapasalamat ka lang kung dumating na that's that's a luck luck yun l mo yun yung mga uh, yun yung mga mindset na pwede kang luck or hindi ka, wala kang trust, wala kang faith sa universe na mangyayari. Ibibigay niya yung uh, yung uh, yung mga kahilingan mo kaibigan. So, ang pinaka-importante is mag mag-ask ka. Okay, ask and it shall be given. So, maghingi ka sa universe kung ano daw talaga yung gusto mo. Okay din. Uh, kasi marami daw sa atin na hindi rin ang hihingi. So, mag mag ka kung ano very detailed ano yung ano yung gusto mo it could be a relationship it could be car it could be house it could be a uh, friendship it could be uh, abundance money so anything that you want kaibigan i-ask ko siya and then uh have faith that the universe will uh, deliver that so i-assume mo na, na nangyayari na so Iano mo siya na uh, grateful ka na nangyayari na So weirdo to nung una but later on pag araw-arawin mo na to kaibigan na Magpapasalamat ka sa sa mga bagay na gusto mong nangyayari Ina-assume mo na nangyayari na talaga kaibigan So uh, nag a ka as a person na andyan na sa sitwasyon na yun na, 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 nakuha mo na yung gusto mo Nagpapasalamat ka Kasi yun yung ano, frequency kaibigan na mayroon kang frequency of abundance so, Kasi daw tayo kaibigan bigan uh, we are energy at frequency tayo so kung ano yung energy at frequency mo for example fear lack uh, uh uh takot ka anxiety ka so you will attract more on that but if you will assume that nangyari na yung gusto yung uh, gusto mong mangyayari sa buhay mo that means you are in the state kaibigan na uh, grateful ka happy ka kasi gusto mo na ang andyan ka sa gusto mong mangyari sa buhay mo so that means you will starting to attract more on that kaibigan wow so ang sa atin is mayroon tayong gratitude ito daw yung mga technique para natin tuma ano tong power of assumption gratitude grateful tayo kay bigan pangalawa is a positive affirmation kay bigan okay so itong affirmation kay bigan napaka powerful daw to okay so ito yung mga positive affirmation na sinasabi natin sa sarili natin uh, na, na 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 pinabilib natin yung sarili natin na sa mga positive affirmation. Same low pa rin, yung subconscious mind natin, uh, hindi na niya alam kung uh, nangyayari yan or hindi as long as kung ano yung binibilib mo uh, meron kang faith, akala niya totoo yun. So, pag palagi daw natin yung sinasabi sa sarili natin, I am a money magnet, I am a money magnet. So, meaning, instead of magsasabihin mo na wala talaga, ang hirap talaga kumita ng pira, for some reason, uh, mahirap ako makahanap ng pira. So, pag yun yung mindset mo, kaibigan na ang hirap hanapin yung pira, yun yung ma-attract mo kaibigan. Kasi we are in a low frequency. So, pag, pag ship mo daw yung mindset po na, na, I am a money magnet. Money will just flow to me effortlessly. Okay? So, money comes to me uh, in, in, in an increasing amount, in a different sources, uh, in a continuous basis. So, that means, pinas, pinabilib mo yung sarili mo kaibigan na you are a money magnet, yung pira flow effortlessly although weirdo yan sa una kaibigan para kang praning na pinaniwala mo yung uh, yung sarili mo na hindi totoo but yun yung starting point kaibigan kasi yung energy at saka yung uh, frequency na andyan ka kaibigan abundance ka so it could be yung universe do kaibigan it could align some circumstances it could align it could uh, give you some people kaibigan or mga tao na hindi mo kakilala anywhere in the world it could align that kasi yung power ng kaibigan it could it could do anything so it could uh, give you an ideas kaibigan so so ang sa atin lang daw kaibigan is dapat tayong mag uh, magtake ng inspired action wow okay so mayroon tayong uh, grateful tayo power of assumption para maano natin yung power of assumption ina natin na nangyari na yung bagay na gusto natin gawin it could be ano man yung bagay na yan or it could be relationship or it could be anything that you want it about sa finances mo so wealth, riches so mayroon tayong gratitude grateful tayo at saka Uh, positive affirmation sinasabihan natin yung sarili natin na we can do anything we want we are a money magnet easily yung ano anything na positive na gusto mong i, i ano sa sarili mo sasabihin mo kay bigyan kasi yung subconscious mind hindi niya alam kung totoo yan o hindi As long as palagi mo yan sinasabi, your subconscious mind will align kung ano yung nasa isip mo. Pag sinasabi mong hindi ka magaling, yung subconscious mind maniwala dyan kaibigan at totoo yan kaibigan hindi ka mag attract ng anything hindi ka talaga mag feel ka anything kasi yan yung sinasabi na sa sa, sa mind mo or sa, sa sa sarili mo pag sinasabi mong hindi mahirap akong maghanap ng pira, hindi ako makahanap ng trabaho madali yun yung ma-attract mo kaibigan or uh, palagi akong maanuhan ng sakit yun yung ma-attract mo kaibigan kasi yun yung yun yung uh, pinapaniwala mo yung subconscious mind mo magbibigay doon kaibigan but kung sinasabi mo kaibigan na you are a money magnet, you are perfect you are in perfect health, you are uh, anything you can do uh, confident ka kaibigan, pinapaniwala mo lang yung sarili mo, weirdo yan ang una but later on kaibigan your subconscious mind will deliver what you believe, okay, your, the universe will open up kaibigan na you have faith to the universe and it will just deliver what, what you want kaibigan kasi it could align people circumstances events anything para lang maano sa makuha yung goal mo kaibigan ganyan ka powerful ang universe kaibigan wow wow kaibigan hopefully may natutunan tayo at sa last yung yung last yung pinaka importante kaibigan is we should take inspired action kung ano yung sinasuggest ng subconscious mind natin ng universe kaibigan para sa goal natin dapat daw natin yung hindi tayo hesitant na mag-take action. But, dun yung pinaka-simula uh, kay Ben. Be grateful, positive affirmation, and do uh, inspired action. Wow! Hopefully, hindi ko nasayang yung uras mo, kaibigan. Hopefully, may natutunan tayo ngayon, kaibigan. Hopefully, we can shape our mindset to this power of assumption na pwede pala natin itong enable instead mag-assume tayo sa mga bagay na hindi natin gusto. Kasi mostly, yung mga tao daw, kaibigan, ina-assume nila uh, na palagi nilang binibigyan ng dominant thoughts yung mga bagay na hindi naman talaga nila gusto and boom that will happen kaibigan shift our mindset kaibigan sa mga bagay na gusto natin i-assume natin na nangyayari na we act as andyan andito na yan and, andyan na yan hindi yan mangyayari overnight kaibigan If there's a time delay for that kaibigan there will be some obstacles along the way kaibigan but tayo daw ay persistent persistent kaibigan and we trust the universe and boom We can be, we can hit that goal, we can hit that dreams. Wow! Alright! Close your eyes, open your arms, natural your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. Sayonayan, boom! Sakalana kala. see you next time.